Yo, what's up mga kadaks? Magandang tanghali. Today's video, mag-unboxing tayo ng Lotus Jigsaw. So, the reason why bumili ako ng Jigsaw is because somehow magkikater tayo ng plywood, pero not all. Focus ko pa rin ng mga bed frame. Pero, dumating na siya. From Shopee. Again guys, ito ay kinuha ko using G-Credit. So nakakamagkano na ako sa kanya. And then let's start the unboxing. Ang ganda ng texture niya, pang malakasan. Hindi ko lang blade. May speed din siya. So kung nakikita nyo, 2, 3, 4. Igaganan nyo lang siya guys. So diba? Yan, up, pasok, down. Make sure na nakalock na siya na ganyan. Tapos, make sure din na nasa gitna siya itong pinakagitna na to. Yan. So, tataas nyo, pasok, and then lock. Tight lock na siya. Hindi na siya easy lang siya guys compared dun sa iba na iskruhan pa. Basta yan din sa manual. A few moments later. Ito guys, ito daw is para sa lock. Press this tapos lock. Ayan na, nakalock na siya. Kung meron sa inyong gagawa ng stable lang siya. Ang instruction na ito guys is hindi siya pang dito. Kasi wala naman kung i-screw yun, pero meron dito sa instruction. Wala rin siya guys nung dito. So, wala rin dito sa manual. So, since hindi reliable itong manual nila, punta tayo sa YouTube. One eternity later. Okay, so guys, try na natin siya. Boom. Try na natin yung level 1. Ganyan siya kabagal. Yan, 1 yan, 1. Ang cute lang. 2 3 pwede na. 4 hanggang 6 to guys 5 and 6. Ang lakas niya guys, sobra. And then na-discover ko ito nga pala. Ayan, ito. Ito is kapag mga straight line, ayan, may naka-indicate naman dito. Ito naman kapag curve, pabilog, or kahit anong curve. So, usually straight line lang naman. Pero Jigsaw is made for curving cuts. So, yan. General comment ko guys, sobrang ganda, sobrang sulit. 550 watts, not bad, not big, and it's not less than. Plywood, planks, kaya. Hardwood, softwood, kaya naman. Pero kung gusto nyo ng mas maraming power, of course, kuha kayo ng mas malaking. Ang sunod ata dito is 710 watts. 710 watts. Ganda, meron pa siyang semi-secured, parang hindi nga naman pupunta yung kamay mo dito. And then meron din siyang bevel for this. Ito lang. So kanyo lang dito, ito gagamitin. Free naman dito. Then side lanes, depende sa degree na gusto nyo. Meron lock na siya. Everything is here, complete. Before kasi wala. Ito especially dito, wala naman before yun. So that's it. 100%, actually 101% ako dito sa Jigsaw. 550 watts ni Lotus. And super thumbs up. And ito na yung actual usage of this Jigsaw. Try na natin. Number 6 yung ginawa ko. First time ko ulit gagawa nito. So, straight cut. Hindi siya as clean cut as ina-expect ko, pero 10 teeth lang kasi to. So mas maraming teeth, mas maganda, mas malinis.
the lesser the teeth, mas mabilis pero medyo messy naman siya. Pero yung cut niya sobrang ganda oh. Ay down. Ayan oh. Straight cut, partida wala pa akong line nun. So, ganun, first time ko na lang ulit gumamit ng Jigsaw after how many years. So, tatry natin siya sa curve. I-switch ko to, and then let's see. See the look? Ganda, as expected. So, thumbs up guys. So, kung gusto niyo mag-effort or gusto niyo mag-invest sa isang gamit, well, napakaganda ng Lotus Jigsaw for the start. Sa mga woodworkers, sa mga DIYers, must have.